Welcome back again sa ating channel. So for this video is mag-cooking outdoor po tayo. Gawin nating special yung pusit by Tips Mio. So ano pang hinintay natin? Let's get started. Una-una guys is i-marinate muna natin to bago natin i-fried. Ayan. So ito naman po yung ating mga ingredients. Meron tayong luya, sibuyas, kamatis, ahos. Siyempre, hindi mawawala yung ating sibuyas dahonan. So, yan, i-marinate muna natin. Hugasan muna natin yung pusit. Yan. Yan, hugasan na natin. So, next is ang ating sibuyas. Next is ang ahos. Sito, yan. Tapos lagyan natin ng tuyo. Kunting suka. Yun. Haluin natin. So yan guys, after mga 5 minutes, pwede na natin yan i-fried. So ngayon, gagawa muna tayo ng gata. Ayan. Natin ng tubig. Kunti lang. Ayan. So ilagay na po natin yung ating kalaha. Atis natin. Pigain natin. Piga na. Man po yung gata ng niyog. Lagay na natin yung mantika. This yung ating marinated na pusit. Ayan, so tapos na po natin ma-fried yung pusit. So ilagay natin ulit. Ayan. Ilagay natin yung gata.
Next ang kamatis. Tapos yung luya natin. Takpan na natin guys. So ayan, kumukulo na po. Ilagay natin yung dahonan. Tapos lagyan natin ng kunting asin. Ayan. Ating special na pusit by Tips Mio. Ayan oh. Wow. Sarap. So yan, ingat and God bless po.